Nahahandal alagad bako na daas sobra katakot at mga residenteng sindananay Violeta asan roksan sa huma kan Mpox virus. Aram na kaya daan mga dapat gibuhon nga ni da itamaan kan virus. Arog kan pagsunod sa health asin safety protocols na naukudo ninda kan kasagsagan kan pandemya. Inot na inot dapat pero malinig ang kapaligidan. Sa luwas, sa laog, sa banyo, sa kusina, sa kapalibutan, dapat malinig. Dahil man kayo po na pagtaramang ka pa maglinig, dapat malinig ka. Tapos dapat ang pagkaon mo sa tamang pagkakaan. Balance diet na pagkaon. Makidikit sa mga halimbawa, kunyari, di mo naman kakilala para maiwasan ng gano'n na sakit. Tapos naman, pag meron, kunyari, halimbawa ikaw na lang umiwas. Pag meron kang igwang, gano'ng sakit. Sigun sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit kan Department of Health Center for Health Development, mantinidong Mpox-free ang Bicol Region. Huli kay ni, mas pinakusog manda kan departamento an sa indang information as in awareness campaign. Sigun kay DOH Bicol Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz, saro sa mga epektibong paagi nga ni mamantiner na zero case ang rehiyon iyo ang tamang pag-edukar sa publiko dapit sa helang asin kung paano ini maibitaran na pigtututukan ng gada ang ngunyang kan sa indang opisina. Dito nga po, nabanggit ni Nicole, ang ating mga subject matter experts, ang mga ating program managers po, para i-share sa inyo ang situation kung saan po tayo dito sa impact dito sa region, at kung ano naman ang mga dapat nating gawin, no? Para maiwasan ang infection ng impact. An Mpox o dating pigapod na monkeypox ang sarong klase ng helang na nakakaulakit. Pwede ining maipasa sa paagi ng skin-to-skin contact, mouth-to-mouth contact, asin mouth-to-skin contact. Arog kan pagkakaigwa ng close contact sa tawong igwang Mpox. Pwede ining maipasa sa talsik ni luway, sipon, asin prema. Pero sa mga sintomas kan helang ang pagkakaigwa ng rashes, pantal, pimples o paltos na duwahas ta 4 ng semana. Kalintura, pagkulog ng payo, kalamnan, likod, panluluya, pag-ubag kan lymph nodes, asin makulog na alunan. Thomas, ano po ang dapat gawin? Agad na kumonsulta sa pinakamalapit na health center para po maobserbahan ng ating healthcare workers ano yung klase ng rash. Kasi nga po meron siyang mga kaparehas na sakit na meron ng rash. So, yung pangatlo pong tanong, meron kang history of close contact or may history of travel within the last 21 days. Yes po tayo dyan. Yes po sa sintomas. Ano po ang kailangan natin gawin? Mag-isolate at agad na kumonsulta sa health center. Okay po, so isolate muna, tapos punta po tayo sa health center at ipakita po natin yung anong klase ng rash at doon po tayo magpa-advise sa ating mga healthcare workers. So, aalamin po natin, ano sasabihin? Alamin ang ating exposure, lalo na pag may history of travel and close contact. Bantayan kung may symptoms within the next 21 days after the last day of exposure. So, hindi po forever ha. 21 days lang after the last day of exposure. Kunwari ako na-expose kahapon, ngayon ang day 1 ko plus 21. O tapos another 20 days, so 21 days. Ano po, so bibilangin sa kalendaryo at kailangan po ako mag-isolate or kung wala naman pong symptoms, ay talagang iwas-iwas lang po muna sa mga katrabaho at sa mga kasama ko. Asigurasyong kan ahensya, nakahanda man daa an isolation rooms, wards asin medical experts in kasong may magpositibo sa nasabing helang. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.